Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, we are going to unbox and review ang isa na namang budget na smartphone na nakita ko sa Shopee Philippines, and this is a second-hand Sony Xperia XZ. So without further ado, let us start the unboxing and review. So nabili ko po siya sa Shopee Philippines for around 3,499 pesos, and for me sulit na sulit siya. So if you would like to buy this unit, ililink ko na lang sa description box below. And disclaimer lang po, this review is not sponsored. I brought the unit with my own money, and this review is not 100% accurate. So this Sony Xperia XZ po na binili ko sa Shopee ay isang second-hand original phone. So hindi po siya refurbished, hindi rin pinalitan ng mga parts sa loob niya. Ito ay isang original na Sony Xperia XZ. And I can say na ito ay isa talagang original na Sony Xperia XZ dahil sa kanyang unang-una LCD, sa quality ng kanyang parts na hindi pinalitan, and very intact yung kanyang body parts. Alam mo na hindi napalitan yung screws dahil may mga scratches pa siya. Overall, isa itong second-hand original na Sony Xperia XZ. So dahil nga po isang second-hand na Sony Xperia XZ ang binili ko sa Shopee Philippines, so don't expect na mayroon pa siyang complete accessories, original accessories with complete and original box. So nakikita natin yung kanyang box is modified box na ibinigay lang ni seller just to protect the unit and other accessories for the ship. So out of the box, makikita natin the unit itself na mayroong mga bubble wrap. Mayroon din po tayong free na jelly case na alam naman nating low quality and katagalan, maninilaw din ito, pero good thing na si seller ay nagbigay sa atin ng free case. Mayroon din pong ibinigay si seller na free power brick, USB Type-C cord to USB Type-A, at 3.5mm audio headset. So ito po ang itsura sa harap ng ating Sony Xperia XZ, and makikita natin na nasa harap ang kanyang front camera, ang kanyang speaker grills na dalawa, taas at baba. Meron din po siyang sensor, at nandun din po sa upper part yung kanyang earpiece, at meron siyang charging and notification light. Sa right side po, makikita natin ang kanyang power button kasama ang fingerprint scanner, volume rockers, at ang camera button. Sa right side po, makikita natin ang cover ng kanyang SIM card and micro SD card slot, at ito po ay hybrid SIM. Sa baba, makikita po natin ang kanyang USB Type-C port at isang microphone. Sa taas, nandoon naman po natin makikita ang isa pang microphone at ang 3.5mm audio. At sa likod, makikita natin ang kanyang single camera na mayroong sensor, LED flash, ang ating Docomo number, model number, ang Docomo branding sa likod, at ang Xperia na name or cut design sa likod. At meron din dito na parang warranty si seller. Para po sa kanyang specs, makikita po natin sa screen ang kanyang specs. So out of the box, meron tayong nagamit na 10.40 gig out of 32 gig of internal storage ng ating Xperia XZ. So malaki-laki pa yon, marami pa tayong magagawa, magagamit, mailalagay na mga applications, musics, videos, and etc. And the last software nitong ating Xperia XZ ay Android 8 or Oreo. And by the way, itong ating Xperia XZ na binili sa Shopee ay isang Docomo or Japan version.
Narito naman po ang kanyang mga notification panel features. So for the screen lock, meron po tayong swipe, pattern, pin, at password. Remember na wala po siyang face unlock dahil ito ay 2016 phone. So good pa rin naman ito ngayong 2020. And kahit po wala siyang face unlock ngayong 2020, good thing na mayroon pa rin siyang side-mounted fingerprint scanner. So kung gusto po nating makita ang sample na fingerprint scanner, kung gaano siya kabilis, ipopost ko po siya pagkatapos ng clip na ito. So in using the fingerprint, dapat po muna ay double tap natin siya. And then after that, we're going to do the fingerprint scanning. So ayan, makita nyo naman, mabilis siya. So ulitin natin. So ulitin ko lang, double tap muna siya. And then, click the fingerprint. Okay? So for me, mabilis naman po ang kanyang fingerprint scanner. At take note lang na yung kanyang fingerprint scanner is very sensitive. So make sure lang na yung ating mga daliri ay hindi pasmado kapag gagamitin natin yung ating fingerprint scanner. Now, let's talk about the camera. So, ito po ang itsura ng kanyang camera application. So, as you can see, meron po tayo ditong mga iba't ibang klase na meron tayong video, meron din po tayong super auto mode, meron din po tayong manual mode, at meron din po tayong ibang klase ng camera features kagaya ng creative effect, sound photo, time shift video, panorama, sticker creator, style portrait, 4K video, time shift burst, at kung ano-ano pa. So the front camera has a 13 megapixel Sony Selfie camera, and yung ating likod is meron namang 23 megapixel Sony camera, and as you can see, saka meron siyang physical button ng atin pong camera shutter. Video quality of the Sony Xperia XZ, and it can shoot 1080p at 60 frames per second. This is the video quality of the Sony Xperia XZ. It can shoot 1080p at 30 frames per second. We also tested din itong ating Sony Xperia XZ sa isang Antutu benchmark and Geekbench score. So ito ang score niya sa Geekbench. So sa single core meron po siyang 321 scores, at sa multi-core meron naman siyang 730 scores. Now, nakita nyo na po yung kanyang Geekbench score. Ngayon, ito naman po ang kanyang Antutu benchmark. So, meron po siyang 144,059 na score sa Antutu benchmark. And for me, malaki-laki pa rin yun ngayong 2020 dahil na-beat niya pa rin yung mga ibang processor ng MediaTek na merong 100 and below na processor sa entry-level segment, kahit na ito ay Snapdragon 820 quad-core lang. We also tested then the speakers nitong Sony Xperia XZ, and since meron siyang dalawang speaker, isa dito sa baba at isa dito sa bandang earpiece, so for me, napakaganda nung bass. Alam naman natin ang quality ng speakers ng Sony, although hindi na siya ganun kalakas this year 2020, but for me, maganda pa rin ang quality ng sounds niya kahit na hindi siya ganun kalakas. And for you to hear it, papakita natin yung sample video. We also tested din po yung kanyang battery charging, performance, and draining. So, it has a 2,900 mAh lithium-ion non-removable battery. And for me, this year 2020, hindi na yun ganun ka-good.
Although, okay pa rin naman yung battery performance nitong Sony Xperia XZ na second hand unit. But for me, hindi na siya tumatagal for me ha, ng almost a day. So, pwede naman siguro din yun. Depende na rin siguro sa paggamit. So, for the charging, it supports 18 watts fast charging, Qualcomm Quick Charge 3.0. And more or less, 1 hour lang or siguro 1.5 hour mapupuno na yung battery ng ating Sony Xperia XZ with 2,900 milliamp hours. Now we will try to play games and test the Sony Xperia XZ in playing games. So, example na lang din natin itong Asphalt 9 and let's see kung kaya niya ba itong Asphalt 9 this 2020, itong Sony Xperia XZ na 2016 phone. So as you can see, gagamitin natin yung high settings ng ating Asphalt 9 and take note lang na hindi pa ako nagsisimula pero I can feel na mainit na dito sa may bandang likod, sa may bandang taas na part malapit sa camera since it has an older Snapdragon 820 quad-core processor. And that's the performance ng ating Sony Xperia XZ with Snapdragon 820 quad-core processor sa ating Asphalt 9 na game using high settings. And as you can see, napakalaki, napakadaming lags kong na-experience. And for me, siguro kahit i-normal natin yung kanyang settings, magkakaroon pa rin to ng lag since older processor na nga ng Snapdragon yung ating gamit. Pero and then yung kanyang battery nga pala is mainit. Now we are also going to test the Sony Xperia XZ sa ating Mobile Legends game. So tingnan natin kung kaya ba ng isang 2016 phone maglaro ng 2020 game na in ngayon sa Philippines, which is the Mobile Legends. And as you can see, kaya po niya ang high settings. Meron din po siyang high frame rate mode, HD mode, outlines, shadow, and etc. So tingnan natin kung ano ang kanyang performance sa game using the Sony Xperia XZ. So that's the performance of the Sony Xperia XZ sa ating game na Mobile Legends. And as you can see, wala naman din akong masyadong na experience na lags. Merong kaunti lang, unlike dun sa Asphalt 9 na hindi niya talaga kaya. Sobrang daming lags. And take note lang, papakita ko lang sa inyo na yung kanyang battery temperature nang naglaro ako nung dalawang game na yon ay tumaas ng 40.5 degrees Celsius, which is mainit na din talaga for me. So actually, hindi ko pa nga din sila natatapos, lalo na yung Mobile Legends. Hindi pa ako nakakaisang game sa Mobile Legends, pero mainit na yung pakiramdam ko doon sa kanyang likod. So, kung gusto nyo itong gawing pang gaming, it depends na lang sa inyo kung matatagalan nyo yung kanyang heating. And that's my review of the Sony Xperia XZ na nabili ko for only 3,499 na sulit na for me sa Shopee Philippines. So for my final verdict, I can say na this phone is really na pwede nating magamit as a secondary phone or backup phone
but not a primary phone. And then nagustuhan ko rin yung kanyang design, kahit na second hand siya at yung ibang parts niya may gas-gas. For me, maganda pa rin naman yung design niya, manipis, classy, premium ang dating. And then yung kanyang set of cameras, for me maganda pa rin, iba talaga ang quality ng Sony, alam na alam natin yan. Next na nagustuhan ko naman sa kanya is yung kanyang speakers pa din. Meron siyang magandang klase ng speaker, although ngayon 2020 hindi na ganun kalakas yung kanyang speakers, but maganda pa rin na meron siyang dual speakers. Kahit siya ay older processor ng Snapdragon, na nabit niya pa rin yung ibang klase ng processor ng MediaTek and other Snapdragon at its price point, na merong 144 total scores sa Antutu benchmark. And then meron din siyang fingerprint scanner na added protection sa ating unit in case na ito ay mawala or madukot, mahihirapan yung ating nakapulot kung hindi niya ibabalik na mabuksan. And yung sunod na nagustuhan ko sa kanya is USB Type-C na din siya. Look at that ha, 2016 phone pero siya ay naka USB Type-C. And hindi na rin naman masyadong luma yung kanyang software, which is the Android 8 or the Android Oreo. So for me, okay na rin yun for a backup phone. Naman siguro nagustuhan sa kanya is yun nga, unang-una yung kanyang older na processor, which is the Snapdragon 820 quad-core. Next natin is yung kanyang battery. For me talaga guys, hindi siya for gaming kasi talagang umiinit siya, hindi nyo pa siya nagagamit, hindi pa kayo nakakapaglaro, nagsisimula ng laro, umiinit na agad siya. So that's the risk of having an older unit with an old processor. Less, yun lang naman ang aking final verdict for the review ng ating Sony Xperia XZ, and that's it for today's video. Kung nagustuhan nyo po, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel, and thank you for watching.